niya mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel.
Here, baby, baby. Come on, baby, baby. Come on, baby, baby. Come on, come on. Come on, baby, baby. Come on. Come on, baby, baby. Come on. Alive? It's a live one. It's not a statue. That's a live Komodo dragon. Oh my god. Come on. Unlock Komodo dragon. Komodo dragon mga kagwang. Good morning mga kagwang. Last day namin ngayon dito sa sa Hawaii. Mag-breakfast muna tapos ikot-ikot sandali tapos diretso na ng airport. See you mga kagwang. Breakfast muna kami dito mga kagwang. Lokomoko. Burgers Day. Brown rice. Okay.
Babadyo. Mga kagwang, tapos lang namin breakfast. Ikot-ikot muna, tapos prepare ng gamit, tapos diretso na sa airport. See you mga kagwang. International Marketplace. Haba ng pila dito sa Puna. Ready na mga kagwang. Ano yung gamit? Sa ng airport. Ready na mga kagwang. Pauwi na. Mapunta na ang airport. Salamat mga kagwang. Dito ako sa airport mga kagwang. Okay, thank you. Wala masyadong mga tao mga kagwang. Dunkin' Donuts. Gabi na kami makarating dun sa sa California mga kagwang. Aloha! Hawaiian Airlines is currently boarding all zones for flight 44 with service to more than 2 items per person. Please consolidate them prior to boarding. If you're in zone...
paalis na mga kagwang plane. Rating na namin dito sa California mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.